Selfie kasama ng new gadget, kaya madalas ang definition natin sa mayaman ay yung mukhang sosyal. Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. 7 reasons why most Pinoys don't save money. Importante na malaman mo ang reasons dahil baka isa ka sa hindi nag-iipon. In my 10 years as financial educator, marami na akong nakausap na walang ipon at ayaw mag-ipon. Alam ko na ang mga dahilan nila at sana marami kang matutunan sa video na to. At kung isa ka sa hindi nag-iipon, sana makatulong sa iyo to. Madalas pag sweldo, lalabas agad tayo kasama mga office mate. Sasabihan kang KJ pag di ka sumama. Ikakasweldo lang naman. Uunahin mo sale kesa sa retirement kasi ang sale hanggang mamayang gabi na lang. Ang retirement mo, 20 years from now pa. Mahilig din tayong mag-travel kasama ang barkada. Again, instant gratification. Gusto natin ma-enjoy agad ang sweldo. Kaya ginagastos agad natin to. Second reason, may mauutangan naman ako. Madalas tayong mabiktima ng magic words na shop now, pay later. Di natin alam na ang ibig sabihin pala nito ay shop now, regret later. Dahil napautang ka sa credit card at may malaking interest to na kailangan mo ring bayaran. Marami tayong pwedeng utangan. Relatives, bumbay, credit card, SSS loan, pag-ibig loan, company loan. Dahil marami kang mauutangan, madalas pagkapos, utang ang naiisip mong solusyon. Third is poverty mindset. Nung estudyante pa tayo, nasanay tayo na pag may baon, ginagastos natin lahat. Walang natitira. Kaya nung nagtatrabaho na tayo, pagka-receive ng salary, binabawas agad gastos. Madalas walang natitira o ipon. Pag ang formula mo pala ay salary minus expense, ang tawag dyan ay poverty formula. Ang dapat pala, pagka-receive ng income, bawas mo muna ang savings, saka i-budget ang natira. Ang tawag dyan, prosperity formula. Fourth reason, social status. Sa FB, usong-uso ang selfie. Selfie sa mamahaling restaurant, selfie kasama ng new gadget, kaya madalas ang definition natin sa mayaman ay yung mukhang social. Ang mayaman para sa atin ay yung may bahay, may kotse, may latest gadget. Pero di natin nakikita na ang akala nating mayaman ay marami palang utang. Ang bahay niya ay nakapag-ibig loan, ang kotse ay naka-auto loan, at credit card lang ang ginagamit niya para magka-latest gadget. Fifth reason, malaki naman ang sweldo ko. 50,000 a month sweldo ko, okay na ako. 100,000 a month ang sweldo ko at ng asawa kong seaman, okay na ako. May kasabihan na it's not how much you earn that counts, it's what you keep. Pwedeng 50,000 a month ang sweldo mo pero 50,000 din naman gastos mo, so walang ipon. Sino ba talaga ang mas mayaman? Madalas na pagkakamalan nating mayaman, si office girl. Kaya lang kahit 50,000 a month sweldo ni office girl, kung 50,000 din gastos niya, wala siyang ipon. Talo pa siya ni maid na kahit na nasa 8,000 lang sweldo, nakakaipon ng 2,000 a month. Again, sino ba talaga mayaman? Kahit professional ka, kung wala kang ipon, mas okay pa ang financial status ng maid at tindera sa labas ng office niyo. Sixth, responsibility. Do you love your family? Definitely yes. Madalas kaya di tayo nakakaipon, inuuna natin pamilya. I'm a breadwinner. I know how it feels to have a big responsibility. I know how important it is to give to our family. But giving does not always mean helping. Natataon ba na pagsweldo may emergency na kailangan bayaran sa bahay? Baka naman ang umaasa sa'yo tamad o nanonood lang sa bahay habang ikaw ay nag-o-overtime, napagalitan ka pa ng boss mo. Are you really helping them to the point na you forgot yourself na wala kang ipon? Last reason, procrastination or delaying. One day delay in execution is equal to one day delay in hitting your goal. One day delay in saving money equals one day delay in hitting your financial goal. Later equals never. If you save money, makakatulong yan para ma-hit mo dreams mo for your family. Ano ba dreams mo?
We want quality education for kids. We want quality time with family. Pero kung di ka mag-save, pwedeng mahirapan kang ma-hit ang dreams mo. Instead of quality education for kids, baka mahinto sila sa pag-aaral dahil kinapos sa budget. Instead of quality time with family, no time or less time dahil kailangan mo mag-overtime to pay off your debts and bills. Again, 7 reasons why most Pinoys don't save money. Una, instant gratification. Pangalawa, may mauutangan naman ako. Pangatlo, poverty mindset. Pangapat, social status. Panglima, malaki naman ang sweldo ko. Panganim, responsibility. At pangpito, procrastination or delaying. Comment mo sa baba kung ano ang reason mo bakit di ka makaipon. How big or small your money is depends on your belief about money. If your belief is like the belief of most Pinoys, you will end up like majority. No savings or deeply in debt. No savings means more debts, stressful life, more overtime. Unfortunately, you become a slave of money. Kung gusto mo pang matuto, pwede ka maka-access sa aming free webinar about personal finance. I-message mo lang ako sa Facebook, Roan Celis Capistrano. Ang messenger link ko ay bit.ly/roanfb. Pwede mo rin akong i-email sa roan.capistrano@gmail.com.